Nagsisimula ang kwento sa Hong Kong noong 1959. Isang umaga, binisita si Yip Man ng isang batang binatilyo na si Bruce Lee. Siya ay dumating para sa pangako ni Yip Man na tuturuan siya ng Wing Chun noong siya ay mali pa. Pagkatapos, ang Yip Man ay naghagis ng sigarilyo kay Bruce Lee upang subukan ang kanyang leksi. Sinabi ni Yip Man na siya ay nag-perform ng disente. Pagkatapos, Tumayo si Yip Man at binuksan ang kanyang pinto. Si Bruce Lee, na nagulat at nadismaya sa reaksyon ni Yip Man, ay lumabas. Sa sa kabilang banda, dalawang maliliit na mga bata ang nag-aaway sa harap ng paaralan, sila ay sina Yip Ching at Chung Fong. Maya-maya pa ay dumating na ang kanilang guro na si Miss Wong para paghiwalayin sila. Sa opisina, si Yip Ching ay ginagamot ng kanyang ina, si Wing Sing, at ginamot naman ni Miss Wong si Chung Fong. Hindi nagtagal, dumating si Yip Man sa paaralan pagkatapos malaman ang tungkol sa pangyayari. Pagkatapos, dinala ni Yip Man si Chung Fong sa kanyang lugar para sa hapunan dahil alam niyang kadalasang sinusundo siya ng aman ni Chung Fong nang huli dahil sa kanyang trabaho bilang tagahila ng rickshaw sa gabi. Pagkatapos ng hapunan, nagpakita si Chung Tan Chi sa harap ng pintuan ni Yip Man upang kunin ang kanyang anak. Kinabukasan, si Chung Tan Chi ay nakikipaglaban sa isang ilegal na fighting arena. Maya-maya, dumating si Frank sa arena kasama ang kanyang pamilya. Hindi nagtagal, nilapitan ni Song ang manager, si Frank at nag-usap tungkol sa ilang negosyo. Hinihimok ni Frank si Song na kunin ang paaralan. Sa kabilang banda, bumibisita si Yip Man sa restaurant ni Master Team at bago pa mag-group photo sila, nakatanggap ng tawag si Ip yep Man mula sa kanyang asawa. Napagtanto ni Ip yep Man na ang kanyang asawa ay naghihintay sa kanya sa isang dance class ng mahigit sa isang oras at nakalimutan niya ang sinabi sa kanya ng asawa na ikinaiirita nito. Hindi nagtagal, nang hinihintay ni Ip yep Man ang kanyang anak, nakatagpo niya si Chung Tan Chi. Nagkausap silang dalawa at mula rito ay nalaman na sila ay talagang mga estudyante mula sa parehong Wing Chun Master. Pagkatapos, inimbitahan ni Chung Tan Chi si Ip yep sa isang friendly match sa hinaharap. Awkward na pumayag si Yipman sa imbitasyon. Nang pauwi na si Yipman at ang kanyang anak mula sa paaralan, nakasalubong niya si Nasang. Naghihinala si Yipman sa pagdating ng grupo sa opisina ng paaralan. Tinakat ni Sang ang mga guro. Nais ni Sang na bibilihin ang paaralan para sa kanyang pansariling mga pangangailangan sa real estate, ngunit tumanggi ang punong guro. Nagre-resulta ito sa pamimilit ni Sang. Parang tinorture niya ang headmaster kaya bigla siyang pinigilan ni Yipman at inatake sila. Pag Pagkatapos, tinawagan siya ng hitman ng pulis. Kinagabihan, inutusan ng nabagbog na si Song ang kanyang mga tauhan na isarado kaagad ang paaralan. Kinaumagahan, maraming mga magulang at kanilang mga anak ang nagsisiksikan na naghihintay sa labas ng gate tinulungan sila ni Yipman at inutusan ang kanyang mga estudyante na tanggalin ang kadena ng gate. Ngunit may mga tauhan ni Song na nakamasid sa malayo na umalis kaagad pagkatapos mapansin ni Yipman ang kanilang presensya. Sa takot na dalawin muli ng mga maton ni Song, nagpa siya si Yipman na bantayan ang paaralan kasama ang kanyang mga estudyante hanggang gabi. Biglang sumulpot ang mga tauhan ni Song at inatake si Yipman. Nagawa ni Yipman na talunin sila ng maayos at mahinahon. Sa kabilang banda, nagawang kidnapin ng mga maton ang punong guro at Tumakas. Nang dumaan at nakita ang pagkidnap, sinalakay ni Chung Tan -chi ang mga maton at pagkatapos ay pinalaya ang punong guro. Aalis na sana siya pero tumigil at pinasalamatan siya ni Man. Pagkatapos ay pinuri rin niya si Hipman at umalis. Isang araw habang abala sa ilang mga gawaing bahay, naramdaman ni Wing Sing ang pananakit ng kanyang chan. Pagkatapos ay nagpasya siyang pumunta sa tindahan ng halamang gamot para bumil. Sa kabilang banda, si Hipman ay nilapitan ni Master Din habang nagbabantay sa paaralan. Pinagsisisihan niya ang ginawa ni Song na dati niyang estudyante. Pagkatapos ay dinala niya si Ip Man sa lugar ni Song para sawayin ito. At sinampal si Song at nagtangka siyang sasaksakin ang dating amo. Sa kabutihang palad, nagawa ni Ip Man na desarmahan si Song pero pinalibutan sila ng mga tauhan ni Song. Ngunit sa oras ding yon lumitaw si Fatso at binyantaan si Song gamit ang isang baril. Pinag-usapan ng tatlo ang tungkol sa kaso ng paaralan. Kinihimok ni Ip Man si Fatso na gawin ang mapagpasang hakbang tungkol sa kaso dahil isa siyang pulis. Ngunit sinabi niyang hindi niya ito magagawa dahil sinuhulan ni Frank ang boss ni Song ang kanyang amo. Isang umaga, nagpa siya si Winsing na magpasuri ng kanyang kalagayan sa doktor. Na-diagnose siya na may cancer. Nabigla siya at umuwing malungkot. Habang pauwi, nakita niyang binobola ng si Ye Man ng ilang babae sa paligid ng paaralan. Sa kabilang panig, si Chung Tan Chi ay binigyan ng trabaho ni Song upang ibagsak ang isang kung fu master. At dahil sa kanyang pinansyal na kalagayan, tinanggap niya ang trabaho. Pagdating niya sa lugar, lumabas na hiniling sa kanya na ibagsak ang Master Ton. Nilabanan siya ni Master Ton, ngunit sa kasamaang palad, nagawa ni Chong Tan Chi na mabali ang kamay ni Master Ton at talunin siya. Sa kabilang banda, nang si Yip Man ay magbabantay na muli sa paaralan, ang kanyang asawa ay nagtanong tungkol sa kanyang presensya sa kanilang tahanan. Pagkatapos ay sinubukan niyang pakalmahin ang asawa. Nang sabihin niya sa kanya ang tungkol sa kanyang cancer, Bigla siyang nakatanggap ng tawag tungkol kay Master Ton mula sa ospital. Nagmamadali pumunta si Yipman sa ospital. Samantala, pumunta si Song sa paaralan at dinukot ang mga estudyante ng walang anumang sagabal. Nais niyang dalhin ng paaralan ang kanilang punong guro sa kanyang lugar para palayain niya ang mga bata. Matapos ang kanyang pagbisita sa ospital, nagplano si Yipman na pumunta sa paaralan ngunit huminto si Miss Wong sa kalagitnaan. At sinabi sa kanya na ang mga estudyante kasama ang kanyang anak ay dinukot ni Song. Kaya kaagad pumunta si Yipman sa kinaroroonan ni Sang na may hawak na kawayan. Doon niya nakita si Yip Ching na umiiyak. Pagkatapos ay sinubukan niyang pakalmahin ang kanyang anak. Dahil alam ni Sang na ang bata ay anak ni Yip ginawa siya ni Sang bilang isang hostage. Pagkatapos ay hiniling niya kay Yip na lumuhod at magmakaawa para sa kanyang anak. Walang choice si Yip Pagkatapos ay lumuhod siya at nagmakaawa kay Sang na palayain ang kanyang anak. Kasabay nito, lumitaw siya upang kunin ang kanyang anak. Madali siyang pinakawalan ni Sang at umuwi na sila. Pagkatapos ay inutusan ni Song ang kanyang mga tauhan na salakayin si Yepman, pero nilabanan niya sila. Samantala, bumalik na pala si Chung Tanchi at kinalaban si Song para palayain ang mga bata. Pagkatapos ay kinuha ni Song si Hep Ching at tumakas. Ngunit nagawa niyang kumalas sa pamamagitan ng pagkagat sa braso ni Song. Tumakbo siya kasunod ang kanyang ama. Hindi nagtagal, lumitaw ang mga pulis at kinontrol ang sitwasyon. Ngunit nakatakas si Song. May ilang reporter din na kumukuha ng litrato sa pangyayari. Pagdating sa bahay, umiyak si Wing Sing at niyakap ang kanyang anak. Galit din niyang sinampal si Yip Man. Pagkatapos ay niyakap siya nito at humingi ng tawad. Sa sandaling ito, ipinagtapat ni Wing Sing ang kanyang kalagayan sa kanyang asawa. Kinabukasan, pumunta sila sa ospital. Doon sila nakakuha ng impormasyon tungkol sa kung gaano kalubhana ang cancer ng asawa. Nagsabi ang doktor na humigit kumulang aning na buwan na lang ang natitira sa buhay ni Wing Sing. Sa gayon, dinaranas nila ang kanilang mga araw na may kirot sa Kamdamin, hindi nagtagal, binisita si Frank ng happy ng pulisya at nagsabi na hindi na niya kayang suportahan si Frank dahil sa kidnap na naganap noong isang araw. Pagkatapos ay pumunta si Frank kay Song na nagsasanay kasama ang Muay Thai fighter sa ibaba. Nagalit si Frank at sinuntok ang handpad ni Song at pinalipad si Song. Sinabi ni Song na kasalanan ni Hipman ang lahat. Pagkatapos ay inutusan ni Frank ang Muay Thai guy na hanapin at patayin si Hipman. Man. Sa kabilang banda, nakita si Hipman Man na pumasok sa elevator. Ngunit biglang hinawakan ng White Thai Guy ang pinto ng elevator at pumasok kasama sila at walang anumang inatake niya si Hitman. Man. Maingat siyang nahandle ni Hitman Man dahil kasama niya ang asawa niya. Pagkatapos ay dinala siya ng Hitman sa labas ng elevator. Nag-away sila habang tumatakbo pababa ng hagdan. Nagawa ni Yip Man na talunin ang lalaki at pagkatapos ay pinuntahan niya ang kanyang asawa na mukhang gama ng loob. Pagkatapos ay umuwi silang magkahawak kamay. Di nagtagal, sinabi ni Fatso na sa wakas ay kontrolado na ang kondisyon taon. Ngunit sinabi ni Frank na gusto niyang makilala si Yipman. Pumunta si Yipman sa Frank's place. Doon hinamo ni Frank si Yipman sa isang boxing match. Sinabi niya na kung makakatagal si Yip man ng tatlong minuto, nangako si Frank na hindi na niya guguluhin ang paaralan. Isimula na ang laban. Si Yip man ay mukhang labis na nalulula sa puwersa ni Frank. Gayunpaman, nagawa ni Yip man na labanan siya ng pantay-pantay sa pamamagitan ng kanyang libong suntok. Mainit ang laban, ngunit natapos ang tatlong minuto sa perpektong oras bago nawala ng panga si man at ang kinabukasan ni Frank. Sa wakas, umalis na si Yip man. Sa kabilang banda, nagrente si Chung Tan Chi ng bulwagan para mabuksan ang Wing Chun Academy. Nasa sabik ang landlord dito dahil fans siya ni Yip Man. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanya ang isang pahayagan na may balita kay tungkol Yip Man. Isang araw sa isang restaurant, nakilala ni Chung Tan Chi ang isang news reporter at hiniling sa kanya na magsulat sa pahayagan tungkol sa Wing Chun. Tumanggi ang reporter dahil nagdududa siya sa kakayahan ni Chung Tan Chi. Nang makita ang pagdating ng isang kung fu master, Hinamon niya siya. Kinuha na ng mga reporter ng mga larawan ang pangyayari. Pagkatapos, ay madaling natalo ni Chung Tan Chi ang Kung Fu Master at na-feature siya sa pahayagan resulta at nakakuha ng katanyagan. Natalo niya ang maraming Kung Fu Masters hanggang sa opisyal niyang hinamon si Ip Man para sa isang laban. Doon niya sinabi na ang Wing Chun ni Ip Man ay hindi original at hindi niya deserve ang titulong Wing Chun Master. Nakita ni Yip Man ang anunsyo ng hamon sa pahayagan. Nakita rin yun ng kanyang asawa. Isang araw, pumunta si Ip Man sa isang dance para matutong sumayaw. Si Bruce Lee pala ang dancing instructor. Pumayag si Bruce Lee na turuan siya ng sayaw ngunit kailangan din siyang tanggapin ni Yip Man bilang kanyang estudyante sa Wing Chun. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Yip Man kung paano siya hindi kailanman tinanggihan bilang isang mag-aaral noon. Ang araw ng laban ni na Chung Tan Chi at Yip Man ay dumating. Nandoon na si Chung Tin Chi at ang Kung Fu Masters na naghihintay kay Yip Man. Kasabay nito, masayang sumasayaw si Yip Man kasama ang kanyang asawa. Dahil hindi dumating si Ip Man, idineklara ng mga hukom si Chung Tan Chi bilang ang Supreme Master ng Wing Chun. Sa kalagitnaan ng kanilang sayaw, biglang nahimite si Wing Sing sa ospital. Matapat siyang nananatili sa tabi ng kanyang asawa hanggang isang araw ay sumulat si Wing Sing ng isang liham at hiniling sa kanyang anak na ihatid ito kay Chung Tan Chi. Nang pinakain siya ni Ip Man ng lugaw, bigla niyang sinabi na gusto niyang magpa-picture kasama ang iman. Tumangus si Ip Man sa kanyang kahilingan. Ang tanggapin ng hamon ni Chung Tan Chi dahil nagtakda siya ng bagong pecha para sa laban. Kiniling din niya kay Yip Man na magsanay muli dahil namimiss niya ang mga ingay ng kahoy na ginawa niya kapag nagsasanay siya. Sa wakas, dumating na ang gabi ng laban. Sinamahan siya ni Wing Sing sa venue at nagsimula na ang Grand Wing Chun Battle. Nagsimula ang Grand Battle sa isang staff battle. Nagawa nilang sirain ang labanan ng bawat isa sa mga tauhan na patuloy na may dalawahang talem at natapos din ito sa isang draw. Sa wakas, nag-aaway sila ng walang armas ang bawat isa. Ito ay isang matinding matinding labanan. Nakuhang Mac Orner si Man at hinaplus ang kanyang mata ang unit sa huli ay nagawa kontra ni Yipman sa pamamagitan ng isang pulgadang suntok. Tinalo at inamin ito ni Chung Tan Chi sa pamamagitan ng pagsira sa kanyang Supreme Wing Chun Master na Wooden Banner. Pagkatapos ay sinabi ni Man na ang titulo ay hindi isang importanteng bagay na ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal mula sa mga tao sa paligid mo. Mula rito ay nalaman na pumanaw na si Wing Sing, ang mahal na asawa ng Man dahil sa kanyang cancer at natapos na ang pelikula k